Yo, this is Talim Stibu at your service, but this is all about the galvanizer. Ay, walang kabuhay-buhay. Yan, walang kabuhay-buhay. So, meron naman tayong iba-vlog na 5 days. Kagabi umalis si Weng papunta sa Bruxelles at manonood ng BTS. Tapos, pabalik siya ng Friday ng gabi. Ako Friday ng umaga aalis. Yan, so meron tayong 5 days na hindi makakita si Mami Weng, kaya iba-vlog natin to. So, ang aming first day ngayon, ihat namin si Roberta sa school. So, nakasimangot kasi ayaw pumasok. Meron siyang course na pinasok siya ni Mami Weng sa course, pero hindi ko naintindihan ko ng course yun. Ciao, Roberta. Saluta. Saluta. Non vuole venire. Andiamo, andiamo tayo. Guarda Luna. Sì. Buongiorno. Ciao Chloe. Ciao Luna. Naka-video ka, naka-video. Sabi mo tayo, name for the Son, Holy Spirit, and His Lord God, sama po sa aming kakainin sa tangahalin to. Nawa po ay magbigay kalakasan sa aming katawan at tulusugan. Sa tumuhay po mga bata nito, sa kanyang kakainin, at hindi po sila mag-cellphone. Amen. Amen. Para sa Holy Spirit. Alright. Ganti ba ako? No. Ganti ako ang tato, friend. Vabbè. Ganti ghiaccio. Io mangio questo. Subo muna ako. Tikim. So yun nga mga kapatid, ito yung aming kinain. Noodles, mortadella, tapos tinapay at mayonnaise. Yan. E c'è pesca. At pesca, telemone. Tatamad na magluto eh. Più buono questo. Pesca. Ang gagawin, Teo? È questo. Il cielo alla terra. Questa leggenda indiana è divisa in 3 parti. Ricopia sul puntino al posto giusto i 3 titoletti e fai... Tini al posto giusto. Chi c'è? Luna! Roberto! Le leggi? Luna, vieni! Emery James Galvando ti ha detto, no guarda, Emery James Rowena.
Non so. Prima la terra non c'era. Prima, La terra, prima sulla terra c'era solo acqua e prima ghiaccio. sulla terra. Sì. Okay, let us pray. Bless the food and then the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa aming kakain ngayong hapunan na to na aming pagkasaluhan. Magbigay po ng kalakas sa aming katawan at sustansya po. Amen. Bless us all in this gift. We shall to see from thy bounty to Christ, O Lord. Amen. And the Father, Son, Amen. Yay! Buon appetito! Piatto pulito. Piatto pulito. Okay guys, hapon na naman. So, lumipas na naman yung aming maghapon na wala si Mami Weng. So, surviving naman kaming tatlo. Apat pa kasama si Luna. So, ngayong hapon, Meno male che sai cucinare. Ha? Meno male che sai cucinare. Certo, io so cucinare, solo che non lo faccio perché c'è Mami. Io so fare di più con Mami, ulam ni Roberta ay pasta con tomato sauce, yan. Si Theo ay ang kanyang favorite na hotdog with rice. Ako naman ay kunting pasta na may tomato sauce. Un po' troppo. Adesso l'ho fatto apposta perché devo mettere itlog qua dentro. At nagluto ako ng itlog, boiled egg, tingnan natin kung luto. Isinabay ko sa pasta. Luto naman. Okay. Come? Un po' salato o normale? Normale? Ho messo anche zucchero così fa un po' dolce. Si sente il zucchero? Allora, niente. Così perché è più duro con un po' di zucchero, un po' di dado. Ito lagay ko dito sa gitna. Kaliin natin dito. Sama natin ng Senti Sofia, si è fatto, si è strisciato fortissimo sul tappeto della mano. Adesso ha una cosa qui rossa con le bolle. No, niente. Che schifo. Così siamo tornati a salvarvi. No. Come si mette? Così? Teo! Daddy Teo ha ruttato mentre aveva il microfono qui. Che schifo. Subo kami, va bene? No. Ha? No. Dai, che... Ok. Mahal ko, ano? Ciao. Saltate? Ciao. Ciao.